Ibinulgar ng mga netizens ang bagong showbiz skandal na pumutok at usap-usapan sa SOCM social media. Nagsimula sa blind item ang iskandalo tungkol sa yaong aktor na nakaranas umano ng sexual harassment sa ilang ehekutibo ng network. Kahapon ay pinagpiestahan na ang blind item at may naglabas na rin ng pangalan ng mga taong involved daw sa iskandalo. Mabilis na napangalanan ang yaong aktor na diomano ay hinalay ng dalawang ehekutibo. High profile kasi ang pamilyang kinabibilangan ng involved na young actor sa blind item at malapit din sa maraming taga-entertainment media ang magulang nito. Nangyari raw ang iskandalo after ng isang big showbiz event. Post sa as, dating Twitter, ng may account name na Chaka Puso, napakawalang hiya talaga nitong mga taga-kamuning. Talagang lilinisin nila ang kalat nila hanggat kaya nila. So kwento na natin anong nangyari. After Gary Gala, Richard Dodd and Jojo Nones, early XX, asked certain young actor to go to their hotel room. Since parang tito naman ang turing ni young actor sa dalawa, pumunta siya, as a respect, na rin dahil na may posisyon sa Yi Network where he belong. Pagpasok ni young actor, may something na ginawa ang dalawang akla, bakla o bading, para mahilo si young actor at mawala ng malay. At dun na nga naganap ang pang-aabuso, panghahalay o panggagahasa kay young actor. After nilang maisakatuparan ang kanilang pagnanasa, inabangan nilang magkamalay si yaong aktor para kausapin pero sa aking opinyon, mukhang pagbabantaan para di mailabas ang nangyari. Nagkaroon ng malay si Yaung aktor at kinakausap na siya ng dalawang akla. Pero may biglang kumatok para mag-deliver ng wine at naging chance ni yaong aktor para makalabas ng hotel room. Dahil sa pangyayari, nagdulot ito ng malalang trauma kay yaong aktor. Hindi dapat pinagtatakpan ang mga gumagawa ng mali at kahayupan, dapat na ipaglaban niya ang aktor ang kanyang karapatan. Marami na silang nabiktima, dapat maitigil na ang kanilang kademonyohan. Nakapost kasama ng mga ga-tweets ng mga netizens ang ipinost ni Ogie Diaz sa Instagram, ye, story. Anong muntik? May nangyari talaga. Believe me. Huwag na pagtakpan, dapat ipaglaban at makuha ang hustisya para sa inabuso, post ni Oji sa kanyang e-story. Mayamaya, maya pinangalanan din ni Chaka Pusof ang yaong aktor na si Sandro Mulach, anak ng dating child wonder na si Nino Mulach. Ipinose ni Chaka Pusof ang e-story ni Sandro na isang sad emoji. Caption ni Chaka Pusof, Look, kapuso young aktor Sandro Mulach, kamusta ng aba ang estado ng kanyang kalagayan ngayon matapos makaranas ng hindi magandang pangyayari sa iligala. Ayon pa raw sa source ni Chaka Puso, kumukuha na ng abogado ang pamilya Mulach upang pag-aralan ang kasong isasampa nila sa dalawang ehekutibo ng Big Network. Sinilip din namin ang IG account ni Sandro at doon ay may post siya ng kanyang look sa gala night ng Yale Negatibo Pito. Caption ni Sandro, Moments Before, Blackheart. Sa comment section ay mababasa ang reaction ng mga netizens sa balitang si Sandro ang involved sa iskandalong pumutok after ng gala night ng Yeg Negatibo Pito. Eh, totoo ba? Fight for justice, you're from the Mulach family, may laban kayo, wag matakot. May nagpost din na sinasabing hindi naman daw ehekutibo ng Yele Negatibo Pito ang mga nabanggit na pangalan ni Chaka Pusof. Say nito, hindi executive ng L si Nadod Cruz at Jojo Nones. Samantala, naglabas na ng official statement ang YED Negatibo Pito tungkol sa kumakalat na insidente sa online world. Ayon sa YED Negatibo Pito, online articles and posts have recently circulated regarding an alleged incident involving an artist and independent contractors of YED Network. We have yet to receive a formal complaint from those allegedly involved in the issue. Should one be filed, the network is committed to conducting a thorough and impartial investigation. We assure the public that AID network takes such matters with utmost seriousness.